Mga kapatids, di daw na 20. Babalik yan ha? Opo boss. Baka magtataksi yan. Okay. Ayun na. 80 na lang. Magkano bili mo dyan boy? Magkano? Magkano? 80. Gundo. Tiba-tiba ka na dyan boy. Sulit na yan. Taga saan ka? Pangpang. Ha? Pangpang. Dito, San Carlos? Ah. Para saan yan? Sa Alaga. Kapati mo? Ito kaya? Ha? Magkano? 52. Ay, 52. 50. Ah, 50. 52. Ito, dutong isa, blue bar malaki oh. Ba't walang pakpak yan? Tinanggal. Tinanggal mo? Magkano yan? Magkano to? 70 na lang to? Yung asawa niya, chikel. Ah, magkano yan? 50 na lang din. Magkano? 50. 50 na lang yan lahat? Oo. Ilang piraso yan? 22. 22? Bili mo na boss. 50 na lang Tatakon daw. na namin to lahat boss. Kaya na 50 isa. Oo. Grabe yung 50 isa oh. Oh, baka makawala. Sayang 50. Uy, ito pa ay. Uwi na sa bahay. Saan? Kaya ito 50 mga lapatid. So, pwede mong paliguan to. Tapos, benta mo sa ibang lugar. Tag-100. 50 lang boss. Oh, bibili mo dito. Daming of color. Boy, magkano to boy? Hindi ko papakita yung mukha mo. Ha? 100? May sing-sing lahat yan, mga yan? Ha? Merong isa. Yung isa wala. Magkano yun? 80 na lang yung walang sing-sing. Di ba pwedeng 3 100? Sandaan boss. 100 isa? Di pwede 100 tatlo? Ay, mga grisel, mga pula, mga lapatids, blue bar, chikel. Last price mo na yan. Boss. Yung mga yan may sing-sing tong mga to. Yes boss, yung iba wala. Yung iba wala. Paano pag walang sing-sing? 100 pa rin? Hindi boss, mura na. Ayun o. Ayan, kagaya nyan. Ano yan? Breeder na yata yan ah. Burgano oh. Yes boss. Magkano yan? Sandaan. 100 na lang. Ano sing-sing niya? Japan. Japan. Alahin yan. Hindi ko alam boss. Basta ano lang, pangkarera lang. Yes boss. Baka dagit to. Hindi boss. Hindi. What? Ayaw mo na magkalapate? Yes boss. Ito, ganda ng mga kalapate nito. Magkano ng mga kalapate mo? 80 lang? May mga sing-sing to? May mga sing-sing sila mga kalapatids oh. Aba, 80 lang. Ganda ng training box niya. Linis. Bakit? Ayaw mo na magkalapate? Ayaw mo na? Ayan. Ayan mga kalapatids, 80 na lang. Maganda. Patayin nga itong grizzle mo. Ay, may purong brown no? Gusto mo? Tandaan na lang mga kalapatids. Ay, quality. Blue bar na grizzle. Ano sing-sing yan? PHA? Magkano last price niyan? Sandaan. Sandaan? Tipo Enriquez, 20 kilso. Sandaan? Breeder yan no? Opo. Tingin nga nung brown. Yan, ganda, brown. Yan, pangkarera yan. Hindi boss. Hindi. Ah, parang ano, ang tawag doon? Chinese? Ang tawag dyan? So, may lit yung ulo. Wala pa? Ah, ito pa lang. Ito lang talaga dala mo. Ala ito. Pagkarera? Hindi. Parang Homer yata to, no? Homer, tama? Homer nga pala, mga lapatids. Kaso bata pa, wala silang sing-sing. Magkano benta mo dito? Ha? 55. Magkano? 55. 75? Grabe mga lapatids, pamura ng pamura. Doon sa kabila, 80, dito 75. Magkano benta mo dyan? Itong pares na to, asa 1-2, mga ganun. 1-2. Bali 600 sa. Oo. Wala nang ano yon, tawad yon. Pag Last price na tinawaran yan. boss, mabigay ko na lang ng 800. 800, dalawa. Bali naging 400 na lang, no? Ayun o. Ito. 700. 700, dalawa. Oo. Recessive rate. Recessive red. Pero wala yung pangkarera din, no? Oo, Pop pwede rin. color nga lang. Oo. Ganda mga lapatid, supo. May nakita akong mura dito. Ano pangalan mo boy? Bayo na lang.
Ha? Ha? Wow. Wew, si Wew. Si Wew, may binibenta si Wew. Mga tagilan tong mga binibenta mo? Talas na lang po, boss. Ha? Talasos. Salasos? At tagi 100 daw mga kapatid. May mga tag 50 dito. Opo, boss. Meron na, may mga tag 50 din dito mga kapatid. Ayan o, ang kikinis oh. Ang ganda. Ayan, may 100, isang taka 50. May mga ano dyan, club banded. Kita mo. Ayan. Wew. Taga saan ka po? Wew. Parayaw po. Parayaw. Tinmali no? Tinmali. Ayan. Anong club yan? ECF po. Ha? Saan yan? ACF. ACF. Ano po? Pakita mo yung ano niya. Katawan niya. Ayan. Bata pa. Ah. Bata pa. Ganda oh. Ang ganda pag mga ganyan. Sinyalado mga lapatids. Puti tsaka itim yung kuko niya. Yan yung mga magandang pang-breeder. Itong brown, magkano yan? Ito po. Yan. 100 po. Sandaan yan? Opo. Ah, sandaan. Ano lahi yan? Ewan ko po. Hindi ba? Pinili ko lang po. Pero may sing-sing. Opo. Ayun o. Ano sing-sing yan? Kumring? Hindi po. Ha? QC HPA? PHA po. Ah, PHA. Ah, kumring yan. Mga brown no? Brown na tensil mga kapatid. So, hindi ko ako nakakita ng ganyan no? Brown na tensil. Magkano yan boy? 100 po. Tandaan na lang? Yes po. Pakita mo nga ako ng isang 50 dyan. Ito po. Isang 50. Ayan. Mga 50 yan. May sing-sing yan? Wala po. Wala sing-sing. Kaya 50 na lang yan. Wala pa eh. Oh, bakit? Ayan oh. May off-color ka na. May kalapati ka pa. Tig 50 na lang. Yung awan sing-sing. Gusto ng papak. Sa pabukang mo. Gusto. Ayan. Babae siguro yan ah. Lalaki po. Ay, lalaki yan. Pero lit ah. Parang babae oh. Lit ng ulo. Pero ay tension din siya. No? Parang tension din. Opo. Na ano, saddle. Ganda. Ayan o, 50 na lang yan. Wala pa din. Saan galing yan? Nabili mo lang? Opo. Nabili. 50 wala pa dito. Ayan, dami pa dito. Benta ni Tutoy. 100, saka tag 50. Ayan o. Masama ng trip mga kalapate. Gusto nyo, pili lang kayo dito mga kalapate. Ayan. Laki ng kulungan mo ha. May nabenta ka na? Isa pa po. Dapat dun sa ano nilalagay dun sa may gitna. Huwag dito, walang dumadaan dito eh. Ayun o, 50 isang daan mga kapatid. Ayun. Ah, shout out. Yung may shout out ka. Shout out mo yung katabi mo. Diba, thank you ha. Sige po, boss. Yan nyo po to. 1,000 isa? Mag-asawa to? Mag-asawa? Ito. Yung pulang mata, magkano? Yung pulang mata. Ha? Ha? 500 each. Isa lang. Gudang ito, pulang mata oh. Ba't mas mahal ito? Anong lahi? Ano ha? Pwede pakawala niyo sa loob ng ano, bahay? Pwede po. Ah. Hindi siya mailak. Hindi siya mailak sa tao.